Malakas ang tama nila sa'yo. Ah, hindi po ah. Ate Jessie, okay lang yan. At least dahil kay Lance, di mo na naalala yung boyfriend mo sa Cebu. Yung dahilan kung ba't nagalit sa'yo, daddy. Hoy, ex-boyfriend. Punto na ako ng past success. Nakapag-move on ka nga? Yes. Talaga? Yes. Ah! Uy, taga. Ako na lang. Baka si Lance yun, ah. Si Lance? Oo, oh, si Lance. Hindi ko si Lance? Hindi, hindi ko. Ikaw naman. Baka hindi mo naman sinabi sa akin. Saka pagdami mo na ko ng Maria. Jenny! Daddy? Linda, ha? Dito ka nakatira. Dad, I'm sorry po. Pinapaalala ko sa'yo. Ang sabi mo noon, hindi mo kailangan ng pamilya. Ang sabi mo, kaya mo dyan sa sarili mo. Kasama yung boyfriend mo. Dahil nagkamali po, patawarin niyo po ako. Bawal na! It's too late! Pagkatapos na nangyari sa mami mo, ha? Paano kita patatawarin? Kuya, just give her another chance. Another chance. She does not deserve another chance! Tsaka isang parimon! Alam niyo, pinalayas ko na ito! Bakit inuupot niyo? Ang pamilya kasi, hindi naman maaari namin pabayaan na siya. Alam niyo, iniwan na kami ng nanay niya, hindi ba? Hindi dapat tinutulungan ang mga batong walang kwenta katulad nito! Nagbago na si Jessie. Alam kong pinagsisihan na namin nangyari. Hindi siya magbabago. Kahit kailan. Kahit kailan hindi siya magbabago! Daddy! Layuan mo ang lalaki nun. He's not good for you! Mahal ko si Franco! Mahal? Robert! Hey, hindi mo nga siya kilala eh! Ako yung halos, hindi kita makilala. Hindi ka pumapasok sa eskwela, gabi-gabi lumalabas ka, pagkatapos umaga kang umuwi. Alam mo mula na nakakilala mo yung lalaking yan, nagribiradigal eh. Tignan mo na itsura mo. Dahil pagod na ako sa kasunod sa inyo. Buong buhay ko, kinokontrol niyo. Hindi mo ako pinakasama sa mataibigan ko eh. Si Franco na nagpakita si Palang maging malaya. Kayo, sinatakan niyo ako! Paano mo buhay ng sarili mo? Malaki na ako, Dad. Kayang-kaya kong sarili ko. Jessie, pag lumabas ka sa bahay na ito, huwag ka na bumalik. Itatakwil na kita. Jessie! Jessie, bumalik ka! Franco, pupunta na ako sa meeting place natin. Puntahan mo ako. Hello, Yaya? Bakit ho? Si Mami? Nung umalis ka, wala siyang tigil sa pag-iyak eh. Hanggang sa tumba na lang siya. Sabi ng doktor, stroke daw eh. Ma! Ang ginagawa mo rito? Nang dahil sa'yo, nakarata yung mami mo. Wala akong kwentang anak, kaya umalis ka na dito. Dahil ayoko mo dito lang kay mama. Akala ko ba di mo lang kailangan? Akala ko ba kayo ng sarili mo? Tinaliguran mo ang pamilyang ito at itinakwil na kita. Kaya umalis ka na! Dad! Umalis ka na! Hindi ka kailangan naman! Hindi ka lang kailangan! Pag-asang mapatawad sa kasalanang nagawa. Dad? Ang ginagawa mo dito? Dahil sabi po ni Sister Raymond, bukas na po yung uwi sa Cebu. Umalis ka na. Dad, please patawarin niyo na po ako.
makita si Mami kahit sa birthday niya. Ano lang ba kadalihan, Jessie? Ikaw ang may kasalanan sa nangyari sa Mami mo. Ikaw ang tumalikod sa pamilyang ito nung pinili mo yung lalaking yun. Dad, nagbabago naman po ako eh. Dad, please patawarin niyo po ako. Gusto ko lang po talaga makita si Mami. Mahirap kang patawarin, Jessie. Sa tingin ko, hindi ko kaya. Dad, sige ko. Pero nakibigay po ito kay Mami. Okay na po ba? Sagutin mo yung phone mo. Franco! Si Jessie, paano mo nalaman magtatala kami dito? Hindi siya darating. Ayaw ka na niyang makita. Eh, hindi yan totoo. Anong ginawa mo sa kanya? Siya ang nagpapunta sa akin dito. Umalis ka na, Franco! Hindi ako aalis dito hanggat di ko kasama si Jessie. Mahal niya ako at wala ka na magagawa. Magpasalamat ka. Makakaalis ka ng Cebu na buhay! Sa susunod na makita ko yung pagmumukha mo, ipadadagpot kita. Tandaan mo, teritoryo ko to. Sisisihan ko na po lahat ng pagkakamali ko. Kung alam nila ako kung gano'n ko kayo na-miss ni Mami. Alam ko. Dad, ako po yung may kasalanan kung bakit ako nagkaganito yung pamilya natin. Pero pinagsisisihan ko na po lahat ng yun. Dad, kahit ilang beses po akong humingi ng tawad sa inyo. Kahit hindi niyo po tanggapin, okay lang po. I deserve it, ho. Mahal na mahal ko lang ho talaga kayo ni Mami. Dad, I'm sorry, ho. Gusto ko lang ho sana magbagong buhay. Jessie, hindi mo na kailangan mangako. Alam ko nagbago ka na.
kausap ko nga si Melanie at Raymond. At sa mga binabalita nila sa akin. It makes me really proud of you, anak. Mahal na mahal ka namin ng mami. Dad, I'm sorry, ho.